Mas kakaunting enrollees sa private schools ang naitala ngayong school year kung ikukumpara noong nakaraang taon. Ang ilan kasi sa mga estudyante, kung hindi lumipat sa pampublikong paralan, ay piniling huminto muna sa pag aaral Para bigyan na mukha ang balita, Mojo Julie Viza. Mga kapatid, maraming adjustments kayong school year dahil sa pandemic. Yung iba, lumipat muna sa public school para makapagpatuloy sa pag-aaral. Marami rin ang pinili munang huminto. Sa datos ng Department of Education, 2.1 million students lang ang nag-enroll sa mga private school sa bansa, mababa sa 4.3 million enrollees nung nakaraang taon. Ilan sa mga sinasabing dahilan nito ang paglipat ng mga estudyante sa public school. Si Irish Capistrano, grade 9 student, isa sa mga lumipat mula private school. Sabi ni Irish, sayang din daw kasi sa tuition fee. Pare-pares lang yung mga lessons. Kasi pa, ano, online lang din naman daw. Ngayon, nakakakwentuhan na rin daw ni Irish yung ilan sa mga bago niyang kaklase. Sigur adjustment lang, ganun, matuto makisama. Pero para sa college student na si Ellie, mas pinili niyang huminto muna sa pag-aaral ngayong pandemya. Yung mother ko lang po yung nagpapaaral sa amin ng kuya ko. Nagparaya na lang din po ako na yung kuya ko na lang po muna yung mag-aaral kasi medyo patapos na rin naman po siya. Magtatrabaho raw muna si Ellie para makaipon ng maitutulong sa pang tuition fee this school year, anong plan mong gawin? Sa ngayon po, uh, mag-work po muna ako para hindi naman po ako idle for months, mga ganun. And ngayon po kasi inagihintay na lang po ako ng feedback dun sa inaplayan ko. And para makatulong na rin po ako sa mother ko sa pagpapaaral namin ng kuya ko. And para at least pag back to normal na, nakapag-save up ako ng enough money para makatulong sa expenses and sa tuition fee na rin po. Bukod sa walang kakayahan na makapag-enroll, aminado siya na parang hindi niya kakayanin ang pressure ng distance learning. Nanikita ko yung mga friends ko na nagsastruggle masyado ngayon, na ang dami ng workloads. Parang na-force ko na rin na baka pag ako hindi ko siya ganun kayanin. Sabi nila, iisang bangka ang sinasakyan natin ngayong pandemya. Pero ang kwento ni na Irish at Ellie ang patunay na magkakaiba ang hampas ng alo ng pagsubok sa atin. Julie Baiza, Hatid ng ng Balita.